Isa sa mga pinakamatandang bayan sa probinsya ng Pampanga ay ang Bacolor. Isa itong third-class municipality at mayroong 21 barangays at kabilang sa ikatlong distrito ng Pampanga. Dito matatagpuan ang San Guillermo Parish Church na ipinangalan kay San Guillermo na siya ring patron ng nasabing bayan. Ang orihinal na istruktura ay nilikha ng mga Padring Agustinian noong 1576 at ito ring taon nito ang pagkatalagan ng Bacolor, Pampanga. Taong 1880 ay nasira ang nasabing simbahan sa pagyanig ng isang malakas na lindol at muling itinayo ni Father Eugenio Alvarez sa taong 1886. At noong September 3, 1995, ito ay natabunan ng lahar na umagos mula sa bundok ng Mount Pinatubo. Nandito na tayo ngayon sa loob ng simbahan at mapapansin nyo na sobrang tahimik at ang oras ngayon ay nasa 3 PM na at makikita mo rito yung retablo. Bali nalubog ito nung kasagsagan ng lahar at hinukay na lang ng mga residente rito. Sa pagtutulungan nila ay naayos naman at na-preserve ang simbahan nito. So maglakad-lakad muna tayo rito. Bali papasukin pa natin yung ibang parte ng simbahan ito para maipakita ko rin sa inyo kung ano yung itsura sa loob. Dahil ito isa sa mga pinakasikat na simbahan dito sa Pampanga. Dahil nga na-preserve nila ito. So ito makikita nyo yung yung pinakapintuan nila, makikita yung mga solid na kahoy. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy ito pero nakikita mo talagang antique na at talagang matibay ito dahil isipin mo nagawa ito 18th century pa. Pero ngayon kung titignan mo talagang mababa na kasi binaklas nga yung kisame para hindi siya masyadong mababang tignan. Ayun, ito yung mga pinaka-trusses niya, mga solid na kahoy. At makikita mo rin dito yung imahe ni Virgin Mary. Sa pagpasok mo rito, mapapansin mo na maraming mga painting. Hindi ko lang alam kung sino ang mga nagpaint dito pero mga luma na pero magaganda sila. So yan sinasabi ko sa inyo, ito yung bintana. Dito naman ay makikita tayong isang pintuan na isang maliit na kwarto. Ito siguro yung para sa pari. Bali ito naman yung makikita mo sa may likuran or sa side kung nandito ka sa bahaging ito.
At dito yung statue ni San Pedro Calungsod. So makikita mo rito yung Paris Archives. So mamaya papasok tayo doon. Ito naman yung statue ni San Lorenzo Ruiz. And then marami pang mga painting ang nakasabit dito. Ito naman yung statue ng La Pieta, yung makikita mo yung nung namatay si Jesus Christ at nasa kandungan ni Mama Mary. And then dito naman yung statue nung parang yung naaresto si Jesus Christ. Ito naman yung papasok sa may Parish Museum. So pupunta rin tayo dyan mamaya. Bali titignan pa natin yung mga ibang imahe dito. Gaya nito si San Guillermo. Ito yung pinaka-statue niya. And then may isa pang statue ni Jesus Christ dito. So ito naman yung Saint Michael the Archangel. Kung makikita mo, yun yung sa Ginebra San Miguel. Ito, may balon pala. Merong well dun sa may likuran. So ayan, makikita mo rito ang mga maraming paintings. So papasok na tayo ngayon sa loob ng museum. Pagbungad mo rito ay makikita mo ito, yung mga trusses niya. Yung mga ibang kahoy nasira na rin dahil sa katagalan siguro. Ito yun yung pinaka painting ng simbahan. At marami talagang painting dito. At yung iba mga photos. Ito nakapalibot pa rin ng maraming himayat dito sa may pinaka-display nila. Makikita mo yung mga doon, yung para mga crown ng mga statue. Dito naman yung mga old na jewelries. Siguro ito yung nilalagay sa mga statue kapag nagkakaroon ng prosesyon. And then may mga old photos na naka-frame. So yun bali yung bintana dun sa may harapan. So bali ito naman yung pupuntahan natin, bali tapat ng museum. So makikita mo rito na bawal yung sapatos, so kailangan mo nang tanggalin yung sapatos. At dito makikita mo yung frame ng Shroud of Turin, bali yung face ni Jesus Christ dun sa may tela. Then may makikita ka ritong statue ng Virgin Mary. Then may mga ilang upuan. Merong isang pinaka ano yun, parang kneeler na kung magdadasal ka.
Ito naman bali yung pinaka Paris Archives ng simbahan. So pasok tayo rito. Sa pagbungad mo rito, makikita mo yung timelines of Bacolor colonial history. So dito nakatala yung mga taon ng pinaka-history ng Bacolor. Ito makikita mo rito yung isang malaking krus. And then may napansin lang tayo dito na isang statue ni Mama Mary na parang talagang totoo. And then isa pang crucifix na parang old version. And then banda muna tayo rito. Ito yung pinaka statue ni Jesus Christ nung binaba siya dun sa cross, and then bago siya ilibing, nung balutin yung katawan niya. Parang ganito yung pag-depict dito. So dito makikita mo yung mga old photos. Ito ito yung yung nangyari yun, yung pagputok ng pinatubo nung nalahar siya. Makikita mo rito, halos kalahati na lang. Kaya yung talagang main door, hindi mo na makikita. So yung nakikita mo yung front door doon, bali bintana lang yun. So ayan yung mga photos. Ito yung hitsura nun pagkatapos ng lahar. So dito ka makakita ng mga maraming larawan tungkol sa pagputok ng pinatubo at sa hitsura ng Bacolor pagkatapos nga ng pagputok at pagkatapos rumagasa yung lahar. Bali yan, nakita mo yung mga bubong na lang halos yung nakikita mo rito. At dito naman makikita mo yung pinakaplano, yung simbahan ng Bacolor. Ito siya. At dito yung The Risen Christ statue. Dito naman sa may parting harapan ay makikita mo yung mga maraming upuan. At doon may pinaka-table para itong isang maliit na chapel na pwedeng magmisa rin dito. At ito yung statue ng Santo Niño. Bali dalawa sila. Meron pang isa dito. Ito siya. Dito naman sa bahaging ito ay makikita mo yung mga larawan kung saan na-restore yung mga imahe doon sa left side ng retablo. So ito yung before and after. So makikita mo na talagang napakaganda ang pagkakagawa nila. Bali na-restore ng gusto yung mga full image ng statue doon sa may retablo. At ngayon naman ay pupuntahan natin yung pinaka bungad ng simbahan kung saan nakahimlay yung statue ni Jesus Christ. At ito yung kabuuan sa loob. Yun yung makikita mo. Bali wala na siyang kisame dahil tinanggal na para nga hindi masyadong mababa. So ito yung sinasabi ko sa inyo yung statue. Bali parang kamukha nung isa doon sa may pinaka Parish Archives room. At dito naman sa may kaliwang bahagi makikita natin yung dalawang bell doon sa loob. Mamaya papasok tayo. At dito siguro nagbibinyag yung pare dahil dito yung mga gamit sa binyag. Merong lalagyan ng holy water.
So pasok naman tayo dito. Dito makikita mo yung dalawang bell na talagang napakatagal na. So makikita mo rito 18th century pa sila. Ayan o. Pero hindi na sila ginagamit, bali pang display na lang siya dito. Dahil nga meron ng dalawang bell dun sa taas. Bali yung entrance ng bell tower nila, nandito yung gate. Ito, nakasarado. So merong makipot na hagdan dun. At makikita mo pagdating dun sa taas, yung talagang solid yung mga kahoy na ginamit. Bali yung bell na ito ay pinapatunog tuwing 12 o'clock ng tanghali. So araw-araw pinatutunog yan. At ito na nga yung dalawang bell. Dito naman sa parte dito yung mga panel box nila, yung mga breaker nandito. At dito naman nakalagay ang ilang detalye tungkol sa kampana dito. Ito, nakasulat siya dito sa Kapampangan, Kampanaryo ng San Guillermo. At dito na magtatapos ang ating pagbisita dito sa San Guillermo Parish Church sa Bacolor, Pampanga. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please do like, share, and subscribe. Ride safe always, Kabalan. So see you when I see you, and Froilan Dust is signing out.